mga beshi! Good morning sa inyong lahat at welcome back sa aking YouTube channel. So ayun, for today's vlog, nakikita nyo naman nakaayos ako. Nakaayos ako kahit konti. Ito, lipstick, kilay, ganyan lang. Kasi ito. Yan. Ito ang outfit ko. Makikita nyo na lang mamaya sa vlog ko kung ano yung itsura ng outfit ko. Pero sa ngayon, ito muna. At ito yung aking helmet. Yung aking... Hindi makita. Yan. Yung aking Ibo helmet. Ayun na si Daddy. Tapos ipakita namin sa inyo. Siguro mga pasulyap-sulyap lang na video. Kasi hindi kami totaling magbablog muna. Kasi i-enjoy lang namin yung araw namin ngayon. Ay! Hindi mo na ako mag-ano, hindi mo na ako mag-video. Mansari kasi namin ngayon. Happy Hello! Mansari, Daddy! Hello mga beshi ng aking agong. Mag-helmet ka na ba? Oo. Paano yung face mask? Hindi na ako mag-face mask. So ayun, naka-ibo din siya. Oh. Alam ko, Pakita mo bakit? naman yung ibo mo. Yung ibo mo, Oh. hindi pinakikita. Hindi, napakita ko na kanina pero hindi pa. Makikita niyo na lang yun mamaya. Makikita Ito, niyo. ang ganda pa rin niya. Kahit hindi siya napunasan. So ayun mga beshi, alis na kami. At ito, hindi muna ako mag-helmet. Siguro mamaya na lang kasi ang init pa. Alam mo yun. So ayan, Meron dalang towel. tissue lang. So ayun na mga beshi, update ko na lang ulit kayo mamaya pagka nandun na kami. Mga pasulyap-sulyap lang na video. Tapos pakita ko sa inyo kung nasan kami. Ganyan-ganyan. Na lang. So ayun, bye na muna beshi. See you later na muna. Bye. Bye. See you. Bye-bye. Bye-bye na, Daddy. Bye. See you. Much later. So ayun na mga beshi. Nakalimutan ko na mag-vlog. Gutom na kasi kami. Andito kami sa ano. Saan to? Kahit saan. Kahit saan. Ka- Breakfast. Eatery. ayun. Pero kahit saan, all day breakfast. Ayun, nandito kami sa ano. Kahit saan. Breakfast. Eatery yung ganun. Yeah. Kahit saan, all day breakfast. Ayun, basta yon, kainan siya. Ngayon pa lang kami mag-aalmusal. Hi, kain kayo guys. So ayun, kain lang muna kami. Kain lang muna kami. Kasi madalian lang to. Madalian lang yung kain namin. O, diba? So ayun, kain na muna kami. See you na lang ulit mamaya. Bali, nag-update na ako sa inyo ngayon. Para mas, alam niyo na, mas updated kayo. Kahit mga pasulyap-sulyap na video lang, okay na yun. Di ba, Daddy? Happy ako. Happy Mansari. Happy Mansari. 7 years and 6 months. So, ayan. Mamaya na ulit. Going strong. So, ayan. Bye na ulit, mga beshi. See you later ulit. Much later. A few minutes later. So, ayan mga beshi, pababa na kami. At may nakita akong kapatid ni Daddy. Saan na yun? Ayun! Kapatid ni Daddy, oh. Daddy, kapatid mo. Hi! Hi, kuya! Kapatid mo. Patay mo. Si King Kong. Pupunta tayo dyan? Yan. Ganito lang Ayun din yung yung- simbahan. Dilaw na ganito lang- dilaw. Putok na putok yung pagkakadilaw. Ganun lang din, hindi lang Nest. napapagod. Okay. So, ayan. Pababa na kami. CCR ka muna, o parang CCR ka. Oo, kasi air ako. Tara, CCR muna tayo. Na, pababa na kami. Lukot. Ay, ayun pala yung duyan. Picture mo din ako dun sa duyan, ha? Ano yan? Sa duyan. Ay, na duyan. Ano yan? Mag-CR muna ako.
Tayo. Wala, mag-CR din daw pala siya. Ano, hanggang sa pag-CR, naka-vlog? Minutes later. Later. So ayun, may piling bata dito. Ang ingay na tunog, Daddy. Ang bigat mo. Piling bata, oh. Tuwan-tuwa doon sa ano. Hoy, tama na. Mawawala ako. Mawawala ako. Sunod ako. Para kang bata. Bumaba ka na dyan. Nag-enjoy ka na dyan eh. Walang preno eh. Nag-enjoy ka na para kang bata dyan. Magduduyan din ako. Kaso basa. Ayoko, ang taas din eh. Basa yung upuan. Ah, shit. Diba? Yay! Natatakot kasi akong magduyan. Yee! Yee! Basta eh. Basa nga eh. Ah, Daddy. So ayan. Pupunta pa kami dun sa nest. Hindi pa kami nakakapag-picture dun sa nest. Nest. Nesty. Nestly. Ito na. Andito na kami sa nest. Andito na kami sa nest. Daddy, naglilimlim ka na dyan. So ayan, magpipicture muna kami. More moments later. So ayun na mga beshi, nandito na kami sa loob ng pugad. Ayan. Pugad is real. Ayan. Ano nga tawag doon? Nililimliman na ako ni Daddy dito. Sakali magkakaroon na. Naglimliman na kami dito. Isuot mo na yung face mask. Ayan. Kakatapos lang namin mag-picture-picture dito. Kakatapos lang daw namin maglimlim. Maglimlim shot. Wow. Sama-sama dumaan. Dito ko dito. Dito na. Ba't may daan ba dito? Wala. Bakit eh? Okay na eh. So ayun na, pababa na kami. Ayun yung Yan. simbahan. Sa Ayun yung taas. simbahan. Dilaw na dilaw, no? Hindi gold. Ah, gold ba? Gold nga, no? Mukha kasi siyang dilaw. So ayun, pababa na kami. Punta na kami sa motor namin. Ayun yung motor namin sa baba. Ayun. Baba na kami. Ito nga pala yung Brenas Farm. Brenas Farm. Sa Liliw, Laguna. Sunod naman namin sa Esmiris. Esmiris Farm. Doon naman yung next namin. Bye! Bye-bye! Bye-bye!
Daddy. Oh. Iniiwan na ako. Bye-bye. Oo. Wow. Hindi na namin gamit yung aming GoPro. Kasi nakakapanghinayang itigit sa dito. Yung may dala kaming GoPro pero hindi din namin nagamit kasi ayaw niyang ipasira yung kanyang helmet. Ayaw niyang idikit yung GoPro doon sa kanyang helmet. Tanong mo sa Kasi daw pag halimbawang tinanggal daw yung ano, yung mismong lagayan ng GoPro, baka daw maglibag. Kasi may pandikit. Yung tatlong kapatid. Kapatid ni Daddy. Uy, mga nawawala mong kapatid. Hello. Thank you po. May bayad po ba yung parking? Sa barangay. Barangay. Magkano po? Ano ba, motor? Opo. Anong kape? Bili kayo. 100 lang yan. Gusto mo? Homemade talaga. Ikaw gusto mo? 100. 100? Oo, mura lang. Pwede mo papakin no? Kasi ano siya? Oh, ziplock. Ano? Ziplock. Hindi siya Hindi siya malulog. Nakakita siya ng kutkutin niya. Hindi, kung gusto mo lang din. Ano, sige. Sige. 100. 100 lang naman eh. 100 lang naman. Ano? Tama-tama pulutan. Tama, pagkutan. Yung parang yung may, Plastic lang. yung may kulay ba na napula? Ah. Ano? Yun yun. So ayun na mga beshi. Bumili kami ng mani. Kutkutin. Mahilig kasi kami sa mani. Tama-tama pulutan na din. Park. Yung motor namin ang pogi. Straight ka muna sa kanan. Nakaibo din yan. So ayun. After dito, pababa na kami. Punta naman kaming Esmeris. Nababasa din pala to.